Okay, so ang problema nito is yung kanyang pulley guys. Napakaingay nitong bearing at saka yung kanyang mismo itong kanyang daming papalitan nito. Ito, magalaw din to. Ayan o. Saka itong mismo niya, mechanism ng kanyang crankshaft malikot masyado. Wala na yung lock nyan, nag-release na. Okay, so tanggalin muna natin to guys para makita natin kung ano problema.